Today, discuss natin yung operation in the right order. So, bakit nga ba natin kailangan matutunan to? Ito yung pinaka-basic na kailangan matutunan sa mathematics dahil kung hindi mo siya alam, mahirap makakuha ng tamang sagot. So, for example, 4 times 7 plus 2. So, ang kailangan natin gawin, from left to right, tayo magko-compute. So, 4 times 7, 28, plus, bring down 2, equals 30. So, what if meron na siyang parenthesis? For example, 7 minus 2 plus 2. Meron siyang parenthesis. So, dito, gumagamit tayo ng PEMDAS. Na ang meaning ng P, parenthesis, E, exponent, M, multiplication, division, addition, and subtraction. So, sabi dito sa PEMDAS, unahin daw natin yung parenthesis. So, ang parenthesis is ito. So, unahin mo compute 7 plus 2 is 9 times 4. So, 9 times 4 is equals to 36. So, diba? Ang laki ng difference ng sagot nila. So, another example. So, ito, another example. 9 plus 9 minus parenthesis 2 times 5 plus parenthesis plus 8 squared. So, PEMDAS ulit. So, P, ibig sabihin parenthesis, copy mo muna natin to, minus parenthesis 2 times 5 is equals to 10 plus 8 squared. So, may exponent. So, sa PEMDAS natin, yung E means exponent. So, 8 squared is 64. Then, proceed tayo from left to right. So, 9 plus 9 is 18 minus 10 plus 64. So, 18 minus 10 is 8 plus 64. So, 8 plus 64 is 72. So, ito yung final answer natin. Pag magko-compute tayo ng ganito, iisipin natin yung parenthesis, brackets, braces, and yung mga fraction bars. So, pangalawa, ito yung first step. So, yung second step, evaluate natin yung mga exponent. So, when we say exponent, siya yung mga numbers katulad nito. Yung maliliit na numbers na nasa taas ng base number natin. So, third step, gawin natin yung mga operation from left to right. Katulad ng ginawa natin dito.